Boss Toyo may dagdag na patis dahil sa kanyang suot. Poverty cornball creator na inis na bumagsak na ang kita sa FB. Oh my God. Ito lang ang kinita. 100 pesos lang yan eh. Grabe na ito. Nakakadismere gumawa ng content. Gumagas kayo sa oras mo. Tungkol sa 2 million views, $1 lang kinita. Pinipilit niyang ipadelete yung post ko rin dahil sobrang na raw nasasaktan sila. Ito, di ba balita kinahiligo atin agad simulan. So simulan na natin dito kay Boss Toyo dahil nagkaroon siya ng issue dahil meron siyang lumabas na photo na pinaplug niya ang merch na isang friend niya na Unhinged clothing. At ang nakalagay doon ay a movement against mental illness. Ngayon, hindi naman lahat ay mga makata, hindi naman lahat ay nakikita iba't ibang size na kanilang mga sinusulat online. Sa ibang tao, magmumukha siyang cornball at iba na magmumukhang parang, okay lang, a movement against mental illness. 100 mental illness versus Boss Toyo. Pero, ayun nga, nagkaroon to ng issue at yung mga tao na inis sa bakit ganitong paraan nila sinulat to. Ira-ira pag sa writing kasi or pag gumagawa ka ng mga slogan, galing ako sa ad agency at writing, may iba't ibang paraan para ma-interpret mo isang bagay. Pero sa paraan ng pagsulat mo, para ka nag-hobby niyan. Para kang, kahit sabihin mo mag-drawing tayo lahat ng smiley face, iba-iba rin yung paraan natin ng pag-drawing ng ngiti na yun. At sa iba, baka yung ngiti na ay mas masaya sa iba na mas hindi. So, tingin ko dito, mas maganda ay inayos pa nila o dinagdagan pa nila yung nakasulat doon. Kasi maganda naman nandun naman yung puso nila eh. Wala lang yung utak. Nandun naman yung puso doon sa gusto nila iparamdam eh. Na meron kami movement na nilalabanan yung stigma ng mental illness. So pwede mo sabihin, a movement against the stigma of mental illness. Pero kasi pag ganito mo na siya sinulat, ang dating niya sa mga taong nagbabash sa kanya ay against siya sa mga taong merong mental illness. Kasi ang mental illness hindi naman yan parang sipon, hindi naman yan parang ubo na nawawala pag uminom ka ng gamot. Yung ibang tao, dala-dala na habang buhay, ang goal na lang nila ay magkaroon ng productive at colorful na mga buhay na nilelesen yung impact nitong kanilang magiging mental illness sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Kasi ibang mga tao pag sinasabi mental illness, di ba nga, sasabihin nila na ang dami naman mental illness ngayon, ano ba naman yan? Dami naman trend. Totoo, marami mga taong ginagawa online personality ang kanilang mga ka-abnormalan online. Na ganito kasi ako, ayoko na magbago, ganito ako eh. Pero kupal siya, asshole siya, di ba? Kaya nga mas marami na ngayon ang mga merong MI, para di na paulit-ulit, ang MI kasi meron na tayong label. Buti pa siya, ikaw, tagal nyo na naglalandi, wala pa rin kayong label. May label na, so yung mga tao, meron na silang mga factors, meron na silang parang checklist na pag more likely kang merong ganito klaseng MI pag ganito ang iyong ginagawa. Ngayon, hindi porket meron ka MI ay baliw ka na. Hindi ibig sabihin nun weirdo ka, meron ka lang talaga mga ginagawa na hindi normal sa isang tao. Ngayon, pwede mo naman to malesen via meron therapy, merong mga gamot na makakatulong dyan, di ba? May mga procedures na pwedeng malesen yung epekto or negative effects ito sa'yo at sa mga tao sa paligid mo. Ang sagot dito ni Boss Toyo ay nag-request lang daw niya yung kanyang long-time friend na baka pwede niyang suotin to dahil nakasama niya na to sa hirap at ginhawa. Dumagdag lang yung hirap ngayon pero giginhawa din niya kasi diba nasa galing mo naman yan kung paano may explain yung nangyari sa site mo. So nainis na yung mga tao kasi nag-post din ang Unhinged clothing dito na sincerely apologize for the hurt and confusion caused by a recent post featuring the shirt with the statement a movement against mental illness. We understand now that the phrase could be misinterpreted and how the overall message fell short. That was never our intention. Our goal was to spark conversation around mental health. Diba tinatanggal mo nga yung pagiging tabu niya. Kung ang iba naman ay matagal nang dala-dala to na yun lang pala yun. May mga ganun lang pala siyang quirks na pwede natin ma-understand. Pero hindi ibig sabihin na self-aware ka ay pagbibigyan ka na. Para mabibigyan ka na ng mas maagang warning sa mga ibang mga tao na may iba't ibang pinapakita sa kanilang pang-araw-araw na nakakasalumuha mo sila. May mga tao kasing hindi self-aware at ginagawa nila excuse yun para maging kupal online, maging kupal sa mga friends nila. Ang pagiging self-aware ay magiging accountable din. Alam mo na ganito ka, alam mo na may mga ganito kang pitik, may mga ganito kang hindi ma-explain sa sarili mo pero nangyari siya. Isimula yan na magpa-check ka. Pa-check up ka, tignan mo. Parang ka na nagpapatingin sa ngipin. Pag masakit ang ngipin mo, pupunta ka para ipa-check ka, diba? Alam ko magastos siya. So sakit yan. Pero doon ang start ng recovery mo. At mas gusto ko nagsisimula ka kaysa hinahayaan mong mag-worsen pa yung mga conditions na yan. Dahil sakit din yan. At bago-bago lang din yan na konsepto na hindi inimbento na ang gusto ko ay matanggal sa'yo. Huwag niyong gawing online personality yan. Hindi yan pinangangalandakan, hindi yan pinagkakakitaan. I-treat mo yan na parang normal na sakit lang. Mainis ka pa pag silagay ko ditong cancer is the answer, diba? Para lang dun sa merch. Ito, bilhin na kayo ng merch sa maayos-ayos, kabubuhan. Yan, sakit talagang kabubuhan online. Kahit anong edad, kahit anong gender pa, kahit 10 gender pa lumabas dyan. Yan ang talagang sakit na kahit anong lahi. Bilhin na kayo ng merch. Maraming salamat. Habang nagpapahinga tong Unhinged. So, they're taking a moment to reflect and learn. Mental health is an important issue and we acknowledge
acknowledge that it must be handled with care, clarity, and compassion. Thank you to everyone who called us in. We're committed to be doing better moving forward. Yan ang importante. Pa-call out ka, gawin mo yung tama, ayusin mo yung sarili mo. Kasi yung caption ay cornball. So many screaming for help but we are too busy to hear them. Hindi to parang malungkot ako. Huwag ka na malungkot. Di na ako malungkot. Hindi yung gano'n. Iba't iba mental illness yan. Hindi lang naman sa depression. Pero yun nga, alam ko na gusto nyo malagpasan ng mental illness. Iba kasi ginagawang illnessan lang. Like self-diagnose. Gawin nyo siya talagang parang tunay na sakit. Seryosohin nyo. Treat nyo siya na meron to epekto sa inyo. At siguraduhin nyo na papaligiran kayo ng mga tao na iintindihan yung pinagdadaanan nyo. Okay? Sunod na balita na ito naman, nag-post si Kaalaman, isang kilalang content creator na dismayado isang poverty cornball creator dahil hindi nakapag-ROI ang sa kanya nagastos sa pagtulong sa kapwa. Mapapaisip ka na lang kung ginagawa ba nito para talaga makatulong o gawing kasangkapan ng kalagayan ng isang taong mahirap para may angat ang kanilang sa sariling hirap na yun. Wow, the reflections, 500 na tulong mo. So ito ay nag-post galing kay Sir Frederick na pinost niya na 2 million views. Ito lang ang kinita. 100 pesos lang yan eh. Grabe na ito. Nakakadismaya na gumawa ng content, gumagastos kayo, inubos ang oras mo, kagagawa ng content. Tungkol sa 2 million views, $1 lang kinita. So, pinuntahan niya ako. Pinipilit niyang ipadelete yung post ko yun dahil sobrang raw nasasaktan sila, yung mga kapatid ko, kasi nga nababasa nila yung sobrang pambabas nila sa akin. No? Pero ito lang kikitain mo, ikaw pagkagana ka ba ba ipagpatuloy? Bakit yun lang ba ang paraan para ipagpatuloy isang bagay? Para sa YouTube, at tagal-tagal ko ng senti walang kinikita ko sa YouTube. Kasi nag-enjoy ako ilabas sa aking mga unsolicited opinion online, nakitawa kasama kayo, yung mga ganon. At ito ay nag-viral at nakita ito yung kanyang ginagawa, simpleng tulong para sa mga katutubo at iba-iba pa. At siya ay sumagot. At ang sinabi niya dito ay matagal na daw niyang ginagawa to kahit wala pa ng mga content monetization. Wala pang pinagkakakitaan ng kahirapan ng iba. Kasi pinapatanggal daw ito ng mga kanyang mga kapamilya kasi marami na daw nagbabash sa kanya, pinupuntahan siya sa kanyang page at tinasabihan siya na kung ano-ano. Welcome to the internet! Siguro pwede ko kainin ng mga iba't ibang threats online sa atin. Baka mas mataba na ako ngayon, baka mas meron na akong laman na matagal ko nang pinagsisikapan. Marami sa mga nag-comment sa previous video na sinabi niya nagkakaroon na ng epekto yung ating workout. Yung mga ganun. Maganda rin siyang tulong sa ating mental health, diba? Happy mental health, pride, kahit ano pang gusto nyong itawag sa kada buwan. Araw-araw ka akong proud sa inyo. Sa'yo. Kahit ano pa, kahit hindi ngayon, kahit hindi ka lalaki, pride man, mental health, lahat, everyday dapat proud ka sa sarili mo. Yun ang doon nagsisimula yun. Maganda kasi pag-usapan yung difference yung mga taong sinasabi na okay lang na pinagkakakitaan niyo may hirap kasi pwede ka pa naman magbigay. There's a lot of kindness na pwede mo ibigay online. At napag-separate ko lang doon yung diferensya ng consequentialism versus deontology. So ang consequentialism, wala kang pake kung paano mo gagawin. So diba, tinatawag nga nila na nire-record mo yung mga katutubo o mga mas nakakahirap para pagkakitaan yun at ibabalik sa kanila. Yung mga tao ayaw yun kasi ginagamit mo nga sila para sa content, kikita ka dyan at ibibigay mo sa kanila kung ano mang porsyento ang gusto mo. Wala siyang control doon. So yung motibo niya ay secondary na lang doon sa naging outcome. Ngayon sa deontology naman, pwede mo rin tawagin Immanuel Kantian ethics, hindi ka yun naman, importante sa kanila yung motibo mo at yung outcome. So, ibig sabihin, wag mo na gawin yung gagawin mo outcome, which is yung mabibigyan niya ng pagkain, pera yung mga nakahihirap, kung yung motibo mo, o iba kasi motibo sa intention o kung yung motibo mo ay para pagkakitaan muna sila. Sabihin natin, may galing ka din sa hirap. So, ibig sabihin, yung perong meron ka na para tulungan sila ay hindi rin galing sa sarili mo. Galing yun sa kanila, na kinita mo. At naging circular yung economics nyo, nagbabalikan lang. So, dito, hindi ko na masabing mali si Kuya dito, pero dahil ginawa mo yan, parte ka na nun. Kasama na yan sa magiging mga opinion sa'yo online. At yung sinabi nga niya na wala naman daw siya pake sa mga bashers sa kanya, well, that's a good start. Maganda simula yun na gusto mo maging content creator. Pero hindi nung pinakita yung post mo na siguro nag-vent lang siya online na bakit bubaba yung kita niya. Sabi naman kasi siya, ginagawa niya to kahit wala pa mga video at nakita niya siguro na may pwedeng badagdagan pa o ma-amplify pa yung pwede niya ibigay dahil sa mga video at dahil sa paggawa ng content. Medyo halata lang yung pagka-virgin sa pag-post nun online kasi inopen up pala yung sarili mo. Tignan mo, na-screenshot ka ni Kaalaman, napagsabihan ka tuloy, tatang. Medyo amateur move yun. Professional naman yung pagtingin niya sa sarili niya na kung bakit siya binabash, kaya naman niya lunukin. Pero meron ka pa rin makukuhang aral sa mga binabash sa'yo or hindi nga bash, sa mga kritisismo sa'yo. Kasi alam ko online yan, maraming makakaisip na sobra doon sa gusto niya sabihin, medyo magiging kupal na, lalaitin ka. Yaman yung mga taong yun, lagi naman meron yan, wala tayong pakialam sa kanila. Pero pakinggan mo pa rin yung mga may
criticism sa'yo na gusto ko naman pagandahin pa yung galaw mo o yung gusto mong gawin content. So ano naman yun? Mga lente naman yan, yung deontology, consequentialism, marami pa yan. Yung consequentialism galing kay John Stuart Mill. Hindi lang naman yun yung iba't iba pa mga lente para tignan ang isang moral dilemma o moral philosophy. Marami pa ibang pwedeng tignan dyan. Gusto nyo pag-usapan pa natin yun sa mga ibang mga issue? Comment at like below nyo mga gusto natin pag-usapan. Ako ulit si James Shopper. Ang naghahatid ng balita sa mga Pilipino. Mamalam. Shoo!